Guys. Sinulat niya ang lahat sa kanyang mga pasabog noong isang linggo. Pero sa kabila nito, ilang misteryo pa rin ang hindi natutulutan. Parang katanungan pa ang naghihintay ng kasagutan. Kaya naman sa kanyang muling pagharap sa eskandalo sa isa na namang eksklusibong paglalantad, si Krista Ranillo kabilang sa Labaz 10% Showbiz Mysteries and Scandals. Last week, exclusive dito sa Labaz. Hinarap ni Krista Ranillo ang mga intrigang kinasangkutan niya. Krista may mga kalibato at mas matinding pasabog. Sa unang pagkakaroon, inilagad niya ang salubin ng kanyang amang si Matt Ranillo III sa pagkadawit niya sa intrigang suko. I guess hindi naman talaga galit. It's more of hurt lang. Kasi kahit sino naman ama, talaga masasaktan yung anak yung tinitira or may sinasabi. Mukhang konstitidor naman yung tatay mo eh. At sa tanong kung na-depress siya habang nasa Amerika noong isang taon. Kasi naman